Ingco and for today's video, item check na! So ngayon, pag-uusapan natin ang mga battery na ginagamit sa angle grinder. Napansin niyo ba na mas malakas at mas tumatagal ang performance ng cordless angle grinder depende sa battery niya? Let's talk about it! So, ganito yan. Pag gumagamit tayo ng cordless tools like angle grinder, wala tayong direct power from the outlet. Ang source na gamit nito ay dito sa batteries. Ngayon, importanteng malaman ang ampere hour. Kapag mataas ang ampere ng battery like 4 ampere, 5 ampere, or even higher, mas mataas ang energy ng nakastore. Halimbawa, katulad itong 2 ampere, yes, gagana siya, pero hindi ganun ka-superior ang performance niya. Nasa good performance lang siya. Pero kung 4 ampere to 5 ampere, even higher, mas superior ang performance na nabibigay niya. Kung heavy-duty work ang ginagawa mo like cutting metal or continuous grinding, mas superior talaga ang performance kapag mataas ang battery ampere. Kaya kung may natutunan kayo sa video na to, don't forget to like, share, and follow us for more tool review and smart product finds. Bye!